typical natin na panahon ay ngayong gabi hanggang bukas dahil nga makikita po ninyo, ito po yung posibleng maging track ng bagyo. Pag tumama ito sa Aurora, maapektuhan niya po directly, dadaan po yung eye wall. Binabanggit ko po yung pinakamalakas na bahagi ng bagyo sa mga lalawigan ng Quirino, Nueva Vizcaya, Ifugao, Benguet, Pangasinan, Tarlac, Nueva Ecija, Zambales, lalo na po dito sa Pangasinan, La Union at ilang bahagi ng Ilocos Sur. So ito po yung dadaanan ng sentro ng bagyo kung saan makakaranas po ng pinakamalalakas na hangin at mga malalakas na ulan once po na dumaan yung bagyong si Uwan ngayong gabi hanggang bukas ng umaga.